Pinanood ko yung hearing ni Dilima noon, di ko makalimutan, lalo na yung nag, nagsusubuan sila na sa sa kaya ni Dayan. Oh, tapos sasabihin nyo, ha? Sasabihin nyo na santayan, yan? Huwag nyo palabasin Santa yan. Grabe ang iwas ni Abe Raptor na talaga. <laughs> Hindi niya kaya kasi. <laughs> Balik kay Tatay Digong at Duterte. <laughs> yung mga akusasyon ni Dilima tsaka yung mga kay Tatay Digong, kaya niya, pero yung kay Gibo tsaka kay... <laughs> yung kay Gibo tsaka yung kaya, no? Hindi niya kaya. Kung may bagong ebidensya, pwede buksan ulit. Wala na po. Ah, dapat ibang kaso na. Kung magiging vlogger si Dilima, magiging tawag niya sa pakape ay pasagi. Tapos <laughs> may asawa ba yan si Dilima? Never heard. Ah, hindi ko rin po alam kung may asawa siya o wala. Ang alam ko may asawa si Dayan. Kaya nga eh, kaya hindi ko maintindihan bakit parang nakalimutan ba ng mga tao yan. Bumaliktad lang po ang katotohanan, bumaliktad yung mga testigo, kaya po napawalang sala. Hindi po dahil wala talagang kasalanan. Di, ay, yun na nga yun, napawalang sala ka. Eh. Di, parang wala ka ng kasalanan. Nun. Ang tanong, nagsinungaling yung mga testigo niya. is either nagsinungaling para sa kanya o nagsinungaling laban sa kanya. Either way, dapat meron silang nga uh, hindi po pwedeng malaya lang sila na nagsinungaling ako sa korte, wala lang magaganap sa akin. Shell, sana true joke, no? Takbo lang ako, takbo. Pasasandwa matatalo ka pa rin. O, oh, yan, si Gadon. Gadon, takbo ka para maunahan ka ni Shell joke, no? Pag hindi ka tumakbo ngayon, putya, daig ka na ni Shell joke, no? Maunahan ka na. Good day po, Kabadong. Yan. Boss, akala siguro ni Dilima makakalimutan na ng mga Pilipino ang kababuyang ginawa niya. Hindi mabubura yun. Napanood kasi namin yun. Kaya wag, wag kayong mag-ano mag, uh, ano sa amin, bigla-bigla. Technicalities na naman, sus. Kaya nga di nakulong mga kagaya ni Dinggoy. Ang daming uh, magagaling na abogado sa Pilipinas. Correct tatakbo ba si Bam Aquino? Siyempre. <laughs> Yan po yung mga nagpahayag ng tatakbo. Shell joke, no, Bam Aquino. Eh, si Dilima, hindi pa eh. Bagay sila, bagay sila. Gadon at Dilima. <laughs> Pinalabas uli ni Maharlika kanina mga sinabi ni Dayan nung iniimbestigan siya sa Senado. Okay, tanyo? Tatakbo. Pati nga yung mga senador na nagpaalis sa kanya sa sa Blue Ribbon Committee. Bakit hindi ka paalisin eh? Hindi pa nga umiinit ang upuan ni Tatay Digong eh. Pinaimbestigahan mo na kagad. Talagang malupit to si, si Dilima eh. Sariwang-sariwa pa sa isip ko yung ginawa sa HOR. Napanood ko rin, Sir Bads. Kabadong tuloy ba ang people's power? Lagi naman pong may people's power, hindi lang yung revolution. Iba po yung revolution. <laughs> yung Romualdez Rice, eh, parang lugaw. <laughs> Dinideny po ni, ano, ni Romualdez. Hindi niya raw yan pinapayagan. Eh, hindi, no? Ano yan, nagkusa yung bigas, pinangalana yung sarili. <laughs> hindi pala pinapayagan ni Speaker Romualdez, ha? Na magtatak ng Romualdez Rice. Grabe kayo ginagalit nyo si speaker eh. Ha. Iparikul mo nga yung mga bigas ni speaker, bigay mo sa mga Duterte supporters para ano. <laughs> Dahil daw sa ginawa ng DDS vloggers, DDS supporters, yun, magiging dahilan, matatalo si Inday. Sara, lap trip si Gadon. Ah, naano na natin yan? Nabanata na natin yan. Yun na magpapatalo sa kay Sara, si Tatay Digong at yung mga vlogger. Di ka kasi nanunood dito madala sa akin eh. Kabadong tuloy daw ragye, sabi ni Maharlika. Yari. <laughs> wala tayong magagawa. Wala naman tayong... Uh, sana, dun lang sa dagat. Si Dilimaw na kalaya, si Jay Guevara. Naglakad ang rice sa plastic. <laughs> Hindi pinapayagan, baka kasi walang Martin nagtatanong. <laughs> Kaya pala hindi piniyaga ilabas. Kulang to na Martin. Santanas, yan. Uh, Rillanes, kolig niya na putulan ng daliri sa Philippine Navy. Ano stand niya? Eh, busy yata sa Kaloocan. <laughs> Kumusta kaya dyan sa Kaloocan? Balita ko, malakas si Trillanes sa pagiging mayor dyan. Late ka masyado sa gabi. Ano ko aswang? <laughs> Natutulog din ako, kuya. Nakakapangit magpuyat. Yan. Hello po, Boss Bad, si Pia. Maisip ko lang naglalaro si Dilima sa... <laughs> Walang yaka, wag mo isipin kasi. Ba't mo isipin yun? <laughs> Kalokohan niya sir Romualdez. Bakit sa lahat ng mga project, kuno pagkalaki-laki ng mukha niya sa tarpaulin, pwede naman niya sabihin Itigil yan. Ba't di niya sinabi? Oh, hindi niya lang pinapayagan. Oh, kayo naman, oh. Kasi kinakailangan niya mag-react, eh. Uh, ano na, lumabas na sa social media, dami-dami niyang uh, Martin Rice, uh, Romualdez Rice. Nakakatawa yung palusot ni Martin. Wala ko nung consent niya yung bigas. Eh, ginagawa niya tayong palabigasan, Sir Buds. Correct. Ha? Walang uh, consent. hindi Hindi niya hindi niya inaprobahan na ilabas. Yan. Okay na din at naka, nakulong si Dilima ng anim na taon. <laughs> eh, tinaiming niya eh. Kita niyo, hindi po siya nagbe-bail nung ano, nung uh, ah, marunong din, marunong din kasi mga abogado rin talaga eh. Hindi siya nagbe-bail nung panahon ni Duterte. Eh, hindi po bumabaliktad yung mga testigo. Eh. Ma, -ma -malaka malakas po yung ebidensya. Panahon na po yan ngayon eh. Di ba? Nagbalik na ngayon buwat nung nanalo si PBBM. Kaya nga, narinig nyo pa ba yan si Dilima na bumibira? Bumibira pa ba yan kay BBM? Panay pa naririnig ko dyan. Yan ang tama, Sir Bats. Ayoko ng vloggers na DDS na babanat ng kapwa vloggers. Wag yung DDS kasi masama yun. Dapat kalaban na vloggers ang banatan. Correct. Mas mas magandang idea yung sa vlog mo live ka sa barbershop kasama mga kwentong barbero. Wala pang gumagawa nun. Pwede rin, kaya lang nakakahiya namang abala. <laughs> Magsiset up ka ng ano. Pwede, pwede magtayo ako ng barberia, no? Magtayo ako ng barberia, yun pwede. Kwentong barbero. Kwentong kutsero din, yung mga kutsero. <laughs> eh karamihan ngayon ng kutsero nasa ano na lang mga mga ano mga historical place. Uh, 'di ba yung 'di ba may nasakyan na kung kutsero, yung sya, tourist guide na rin. Sila na lahat yung ano, sila na lahat yung magtuturo sa iyo sa Intramuros, ang galing. Boss, boss, payag ka makipagdebate kay Mike Abe. Hindi po mananalo sa akin 'yan. Pero hindi po ako ba, papayag ba ako ng libre? 200,000 po ang asking price. <laughs> ang naglighting naglighting talaga ng away ng DDS against DDS vlogger ay itong si Brothers Traveler. Hanggang nagsanga-sanga na ang kwento. Kinuyog ng apat na banatero sa nag-iisang si Bisdak. <laughs> naunawaan ng hontivirus dilim, si Delimaw kasi parang uh, parehas kakabit-kabit. <laughs>